Good morning everyone, welcome to my YouTube channel. Today I'm going for laag kasi walang trabaho. So saray-saray tayo, daan muna tayo sa petrol station para hindi tayo maubusan ng gasolina. Ayan kami. Tara, samahan niyo ako. Good morning everyone! Welcome to my YouTube channel, Australianang Bisaya. So ngayon, nandito ako sa Shell Harbor, sa bahay ni Auntie kasi sorry lang kami kay wala man ko'y trabaho, magsorry kami karon. Life dito, kung walang trabaho, di mangita tag paraan para malingaw sad ta, no? So, tingnan niyo yung background ko niyan. Ang ganda-ganda ng bulaklak na niyan. So, hindi yan sa amin, pero maganda talaga. So, samahan niyo ako. Punta ako ng mall later. Sorry lang din. So, please like, comment, and subscribe sa akong channel. Thank you. Bye. So, we're going to the mall na after dito sa bahay ni Auntie. Gala-gala na tayo. Sana maraming sales. Kasi yung tag $5 lang. Ha? Tingnan natin. So dito na tayo guys. Sa loob ng mall. Magmamas tayo. Hanap tayo ng sale. Stainless. Oh, ang daming sales. Sa pambata tayo. May $5 dito. Pambata. $5. Fitting room. So, ito yung mall nila guys. So, ang daming sale. So, ito playground pero closed dahil sa COVID. So, ang ganda-ganda ng damit. Take farther pa dahil. Paano yun? 55. Tapos 65. 119 tapos 165. ano mo pa yan? Hatiin mo pa yan. So, paano yun? 50%. Take farther. So, paano yun? Ganda ng damit, guys. So, mahal pa rin. So, there you go, guys. It's only clearance sale. $24. Then, $15 na lang. So, I think I need it. And then, it says, take farther 50%. So, maging $7.50 na to. Half price pa siya. Yellow. Ganda guys. Yellow. Hindi rin ba? Hindi rin ko. It's straight. Video mo na ako. Hello guys, dito na ako sa food court. So, nakamas tayo. We're waiting for my order. Lunch. Mag-noodles tayo ngayon. So, medyo maraming tao din. Lunch tayo. Nakamas.
kailangan talagang laging mag-mask. Kasi for our own safety. So this is our lunch, guys. So kung napansin nyo, may ano talaga, sign check. So soup at saka squid roll. Nating plaza. Okay, ready. So kainan na tayo. Squid roll. Napansin nyo guys, yung table na yan, check yan, pwede yan upuan. Pag may X, hindi pwede. Hindi, lang mahalin. Hindi mahalin. Yun na sa Polish Union na may pag... Oo, balo yung mga tao ng social distance. Marami pa yun. This is the new normal. Yun ang toilet nila guys, ang ganda. So, may mga sign. Hand towel, so, ito yung loob ng toilet guys. Yun ang toilet sa Australia. So, let's go. Sasay tayo. Wow, ang ganda ng car. Day, win it. How to win it? Thank you. Ano, one day, may panalunan yung isang na yan. So, wow, ang ganda. Kailangan nating ma-join yan para manalo tayo. Hanap tayo ng sale. Pasok tayo dito. So, dito tayo sa chemist. Bili tayo ng gamot sa lalamunan. Ang laki-laki ng mall, guys. Tingnan mo yung mga friends ko. Mga friends. Punta tayo sa fish market. Ha? Ayo. Yung alay? Sakay tayo ng escalator, guys. Punta tayo sa itaas. Pataas kami, tara kami sa escalator. Punta kami sa second, third floor. Hanap tayo ng sale. So, pasok kami dito sa alley shop. Let's gonna find some sale. Nearly home time. Dito, diretso tayo sa right. Done session 19. Done call. Let's going home after the shopping. Come on.